So yun po no, what is up mga Pengyu? Ako po si Walo the Third. At ito po tayo babalik sa ating channel. Papansin nyo may mesa tayo. Kausap po kayo kasi first time mag-unboxing po tayo. Yan, nakita na. Dahil dumating na po ang hinihintay. Yun no. Ito ang DJI OSMO ACTION. Wala na paligoy-ligoy pa. Buksan na natin. So yun no, fresh na fresh oh. Fresh from the farm. Yun. So yun po no. Ito na po siya, ang camera. Ang action cam na merong front display. Back, front. Damn, so nice. Kasama nito. Ano ba kasama nito? Medyo kinakabahan ako, no? Kasi baka kulang. Yun, no? So, may kasama siyang kung anong pa na to. Bulat-lutan natin lahat. Kung ano naman. So, ito na po lahat, no? Sa box niya, syempre yung camera. Tapos, yung kanyang charger. USB charger. At meron siyang yung mount. Ayan. Yung kanyang pin. Okay. Ano ba ito? May battery. Ito yung battery niya. Tingnan natin yung box. Yung OSMO ACTION, DJI OSMO ACTION tumatakbo siya ng 4K no? HDR. Waterproof, syempre, action cam. Play siya ng 4K 60p, okay. So yun, kaya po ako excited. Marami tayong magagawa kasama to. At syempre, sporty tayo, kailangan natin ng action cam. So yun lang po yung laman niya, kasama yung meron siyang guide. Lahat Chinese. Hindi ko maintindihan. Meron din silica. Ngayon, check natin, no? Shit, amoy yan pa. So may case pa pala siya. Ito yung case. May case siya. Hindi pa pala ito yung naka-camera. Open natin. Yung case siya parang rig lang siya, no? Protect lang sa body. Yun, ito yung mismo camera. Case niya. Camera. Okay, yan. May bakante. Doon ipapasok yung battery. Ayan o. Yung battery at saka yung cover magkasama na. Yes. Singat. Umilaw siya. Tapos ano na mangyayari? Parinig niyo yun?
So we're online. English. So bago nyo pala siya gamitin, ayan. Kailangan nyo siguro i-download yung app or install. Tapos, i-picture nyo yung QR code. Kunin nyo yung QR code para ma-register siya sa DJI Mimo. May activation pa siya, no? So may 5 times pa ako, hindi ko muna siya i-activate ngayon. Okay, setup na kagad. From unboxing to setup. Wow. As you can see, very wide. Napapanood ko sa ano, double tap daw to. Hindi, ayaw. Ano. Lilipat natin siya sa front camera. Ayaw pa tayo. 12 seconds later. Nangyari? Ayun, lumipat na siya. O, diba? Sa front na. Yun, kitang-kita ko yung sarili ko, ano. So this gadget is one of the vlogger's delight. Yan. Wala kahirap-hirap, di mo na kailangan ng monopod para ilayo sa sarili mo. Kahit malapit siya, makukuha yung angulo. Kita ko pa sarili mo. So excited na ako ilabas to at ma-testing kasama ang bike ko. So kaya hanggang dito na lang mga Pengyu, no? At watch out for my mga darating na videos. Gamit ko itong bago kong laruan, ang DJI OSMO ACTION. So if you're new to my channel, please subscribe. Click the subscribe button and the notification bell. Hit the like button. Nangyari. Tumunog siya. Sleep. Like yung button kung nagustuhan niyo yung video or unboxing this DJI OSMO ACTION. And see you next time. Peace out. Day 1, no? Day 1 break-in. DJI OSMO ACTION. Kasama papasok sa trabaho. 6:51. Let's go. Let's go. Sunday. Lambot na ng gulong ko. Isabit nga ako. Sabit. Ba? Yun o. Anton. Una ka na. May gagawin pa ako rito. Nice one. Pangit na salo. So yun po, break time na. Ba, girl din ako ah. Ba't may ganun ka? Bakit? Mag-ano siya, magbablog habang nakain. Ayun na! Hello? Normal lang kayo? Meron kaya? Ay, so. Okay, break time.
First break ako, no? 11 o'clock.